Pakasaritaan, dinagtaudan, dinagan, di Barangay Alfonso. Adumnan amyanan ay nakapunukan ng kaipoy pugaw, at didinamag din sakit ya gagadal sin kunil di tattao kang runan si kapitan. Gapos sa di maunggay gagadal, pinanaganan da sin baybayatin. Gapu ta madanagan din tattao sin ariagsardan ay gagadal, nagdamag da no inuri kaman, kat sisa ay sinumrong ay kinwanida, ay kamang da as papadi ng problema. Inbagan nga ro di papadi ay minamada as simbahan, tapno madalusan ken mabendisyonan ng baybayatin. Tinumpalda ket minamada. Ininalpas dan simbahan, 1952 babaan kini Father Marcelo Vantomi, inyawat nga ro di papadi, si San Alfonso Liguri ay patron, ken katalag di barangay, ket manipot si Dim. Sino katanda ng nagan ay baybayatin as Alfonso, kas panang rambak, ken panakadalos, ken panakabaimbag di tattao, manipot sin gagatel. Itan, di barangay Alfonso, ket adaan talo ay nagsisina ay sitios. Alfonso proper, sitio Tanggawan, ken sitio Tubalina. Intakong nga rugbuyan, din pabuya, di agendag, ay nagapo as barangay Manso Alfonso! Papadong tako to wala sa akin, naggatag-gatag ng awak ko. Ito kong karapat siya balang lakay, nung initanan na. Malang lakay, inuwit kamand ako, tama ka ang nagagatag siya ng awak, ay kaligbayatay. Siyaw-siyaw, tayo ulay saan may kalakayan, may katangkunan si Kuting, na kuyog niya itong malabal yan na bayatin mo. Ang sing aman ay kapitan, yung kaman makitong mo, may pakaasinan pabadis na ngayon na kuya misyonaryo tayo, balbalan. No masag ang say kabunyan ko, sumanga na, nangagatol si Barangay Takaw. Agyawan kami ama. Father, how we cure this cattle? You see how I could put my... We need to build a church in our community. Tapno maagasan na kita nga saksakityo. Agyaban kami, mga pati. Pakayon yan, umali kayo, tamin ang mata ko simbahan!
church was built, iyawat ko nga ron ni San Alfonso akas patron iti barangay Baybayatin. Tapno, ada mangikat iti gagatel iti unag ti barangay yo. Agyaman kami, Apo Pade. At sabay kintabunan at tondo. Tanawi pan nakadalos di barangay. At nakaanon ng gagaton. Iso'y manipon ita. Awagan nun ng barangay Baybayatin. As barangay Alfonso. Kita grand back takaw. Matago-tago kayo! Manyaman ako kinabo kabulyan bay! Inagkat na! Sinumang na na! Gagatal si barangay takaw! Siya bay!